Hello mga kakitsen! Ngayon ay gagawa po tayo ng balat ng orange. Gagawin po natin siyang candy po. Masarap po yan mga kakitsen at sobrang lambot po. Then so please mga kakitsen, subscribe na po yung hindi pa po nakasubscribe. Paklik na rin po yung ring bell button para lagi po tayong updated sa mga susunod ko pa pong upload. So ayan po mga kakitsen, hinugasan ko na po yung pinagbalatan ko ng ginawa ko pong orange juice po. Ayan. So yung balat po niya, hinugasan ko po at saka binoiled ko po yan mga kakitsen. Ganyan po. Then yan, dinidinisan ko po dyan sa loob mga kakitsen. Tanggalin po natin yung puti-puti para hindi po siya mapait po. Ayan. Mas okay kasi yan pag hihiwain po natin ganyan mga kitchen. Tapos kayurin lang po natin yung puti po niya. Pero wag po kayong mag-alala kung ito po ay napuputol. Ganyan po talaga. Ayan. Pag masyado pong mainit kasi, madali lang po siyang masira mga kitchen. Pero mas maganda pag palamigin lang po natin siya ng konti. Saka natin po siya kayurin. Ayan po. I-try nyo lang to mga kakitsyan. Masarap po yan. At saka ang lambot-lambot po talaga. Para po talaga siyang candy. At saka makunat po siya. Ayan po. Ganyan lang po yung paglilinis po. Ayan. Pag natanggal na po yan, madali na lang po yan mga kakitsyan. Tsaga-tsaga lang po sa paglilinis. Makakatikim naman po tayo ng sulit po sa sarap na candy po natin. Kaya kung may napagbalatan po kayo dyan mga kakitsen na gumawa po kayo ng orange juice o ano po, i-try nyo pong gumawa nyan mga kakitsen. Masarap po talaga. Ganyan po. Pinatikim ko nga rin po yan sa alaga kung gusto naman po nila. Ayan. Pero ang ginawa po nila, nilagyan lang po siya ng ano, ng icing, sugar icing yung nilagay nila. Pero kung mas gusto ko kasi yung granulated sugar po. Yung talagang normal lang po na sugar, yun lang po nilagay ko para sa akin. Okay naman po siya mga kakitsen. Makunat nga siya eh. Parang candy po talaga. So ganyan lang mga kakitsen. I-slice lang po natin siya ng long. Ganyan po. Tayo na pong bahala kung paano po natin ayusin. Ayan, diskarte lang po yan. May discarte naman po eh para maging long po siya. Then nag-boiled po ako ng 2 cups sugar at saka 2 cups water din po. Ayan. Magkasing dami po mga kakitsen. I-boiled lang po natin siya hanggang medyo magtik na po siya. So ganyan mga kakitsen. I-try lang po natin siya na ganyan. Tapos pag medyo yung huli pong patak, hindi na po nalalaglag. Ibig po sabihin, okay na po yan mga kakitsen. Pwede na po. Parang ganyan po. Ayan. So, ilalagay na po natin yung mga hiniwa po natin, yung in-slice po natin mga kakitsyan. Yan. Then, iluluto lang po natin siya ulit. I-boiling po natin siya hanggang sa malambot na po siya. Hanggang maging thick na po talaga yung water niya mga kakitsyan. So, ganyan ang itsura niya mga kakitsyan. Yan. Pwede na po yan pag ganyan. Ayan po. Then, ganyan lang po. Palamigin lang po natin. Isa-isa pong ganyan para hindi po magdidikit-dikit. Ganyan lang po. Isa-isahin lang po natin siya. Ayan. Ang ganda na po. Parang candy na po talaga kahit hindi pa po yan nalagyan ng sugar. Ayan. Ganyan lang mga kitchen. Madali lang po yung gawin. Ayan. So, pag na ganyan na po natin mga kakitchen, palamigin lang po natin siya. Ayan po. Wow! Ang sarap naman! O diba mga kakitsyan, may candy na po tayo. So, ayan po yung ano po niya, parang honey niya. So, ganyan lang mga kakitsyan. Niroll ko lang po yan sa sugar. Ganyan po. O, di candy na po talaga siya mga kakitsyan. Ayan po. Sana po nagustuhan po ninyo. Kung nagustuhan po ninyo mga kakitsyen, paki-like na lang po. Nakakatulong din po 'yun sa akin.
At saka pa comment na lang din po kung meron po kayo yung masabi. Ganun lang mga kakitsen. And syempre, hindi po nawawala yung pasasalamat ko. Thank you po sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel po. Yung mga friends ko po na laging nandyan. Thank you po very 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 much. Ayan mga kitchen. So i-stack lang po natin yan mga kitchen. Pero wag po natin siyang masyadong patagalin. Ayan. Kainin po natin mga 3 to 4 days po lang yan natin yan i-stack. Kasi pag masyado po siyang matagal, baka hindi na po masarap yung lasa. Ayan. Kaya mas maganda po kung kainin lang po natin siya kaagad. Yun lang po yung advice ko po. Kasi ganun po yung na ano ko nung gumawa po ako mga kitchen. Masarap po talaga. Mga 2 to 3 days, masarap pa rin po talaga yan. Mga 4 days, okay pa rin naman po siya. Ayan po. So, istak ko yun po yan mga kakitsin. Yan po yung unti-unti kong kinakain na parang candy po talaga siya. So, thank you for watching po. And God bless all.